Magandang araw po sa inyong lahat, mga kababayan, lalong-lalo na dito sa United Kingdom. Medyo umuulan po dito. Recently po dito sa United Kingdom, may shortage po ng tissue at nagpapanik buying po ang mga tao. Inimbitahan po tayo ng isa nating kababayan para po i-share kung paano po sila nag-cope sa panahon na ang tissue ay wala ng supply. So, sir, kumusta naman ang family nyo? Okay naman yung family ko. So far, hindi pa po kami, naapektuhan ng coronavirus. So, nag-i-isolate po kami, nagse-self-isolate. Although hindi pa close yung paaralan ng mga bata, pumapasok pa rin sila. So, sir, totoo ba na ano, yung, panic buying about yung tissues, yung about yung, sanitizers, totoo ba na nagka-shortage dito sa United Kingdom? Ah, Opo, bale po, yung ibang area po kasi may mga shortage po ng supply ng food, ng tissue. Pero dito po sa area namin, okey-okey pa naman. Minsan naubos talaga yung tissue, pero, yung supply ng fruits, vegetable, yung mga pagkain, sa awa ng Diyos marami pa. Hindi po problema dito sa amin. So, ngayon po, sasamahan po tayo ni, ah, sasamahan po tayo ni kuya, ipapakita po niya yung toilet nila. So, ito po yung toilet namin, nandito po yung mga ipapakita ko po sa inyo. Bale ito po, so ang ginagawa po namin dito, eh, 'pag wala na pong tissue, ito po ang ginagamit namin, mais po. Ito po yung natutunan ko sa lola ko nung panahon pa ni Limahong. So tinuruan kami sa ginagamit namin at minsan din po may stick din po, puwede din pang stick na 'to. Ito na yung last resort, yung, saging. Tapos po dito, um, may nakahanda po kaming halaman. So, 'pag kunwari maubos 'tong, corn, pipitas ka lang po dito ng dahon. O tapos po, o 'di tapos hindi po flush 'yan kasi mababarado po yung toilet. So, nandito po yung basurahan, nilagay po namin dito sa bin. Sa misis ko naman kasi babae, mas, gusto ko kasi mas flowery. So, ito gagamit po siya ng flower kasi nga babae, pang-babae itong flower na 'to, 'di ba? So yun po ang, diyan po kami naka-cope kasi tignan niyo naman yung tissue namin, ito na lang natira, konti na lang. So gano'n po kami nakaka-cope sa panahon na may ano po, may, shortage po ng tissue. Ano 'to? Ito. Sir, tikman niyo nga. Ano 'to? Sir, tao ito? Oo nga, tayo nga. Butit hindi niyo naapakan.